Kumusta po? mag experimento na naman po ako ngayon si Bianong ng isang automatic bilge pump. Po, hindi na po natin kailangan balik-balikan pak pag inutusan tayo ni boss kung nasa barko ka. Lagi mong bantayan doon yung limasing kasi baka mapunuan tayo yung photos lagi ng chief engineer. Lagyan na lang po natin ng automatic bilge pump basta malinis lang po yung limasin natin baka mamaya may mga krudo po bawal din yun dadaan din po muna natin yun sa oily water separator para safety po wala tayong nilalabag sa batas di ba po sino pong mga naka experience na dyan mayroon pong oily water separator hinihiwalay po yung mga oil sa mga limasin po para po yung oil ibabalik doon sa stakan mga sludge tank para po hindi tayo mahuli pag nasa laot po tayo po, oh, may pa mga patakaran kung yung build pump lang po ay nasa malinis na tubig na limasin pwede po nating lagyan ng automatic build pump ito po yung papakita ko po ngayon wag po yung sa engine room ha? baka po mamaya nadamay ako doon nilagyan ng kwando ng automatic bed spam joke lang po bawal po yon yung ma oil yung marumi bawal po yung itapon sa dagat meron pong oily water separator po bago ko po maglimas magkonsulta po muna kay boss, kay chief, kay hippie diba po ito po ipapakita ko baka po sakaling magustuhan yung model niya po yan po Uh, HLC-200 po yung uh, control unit ng bilge pump label po yung iko-control nya mag-sensor nya diba papakita ko po yung diagram ayan po yung diagram nya pwede na po siyang direkta na lang control nya na yung magnetic contactor ayan po supply po natin main supply 220 Kunan lang po natin doon yung control niya, yung pinaka main coil niya po ay 2 o pinaka main supply niya 2 and 7. Then yung common niya po ay 8. Jumperan lang po natin yung 8. Yung normally close niya ay 6, then normally open ay 5. Yan po. Para po normally uh, yung 5 yung gamitin, normally open pag nag high level na po ko close yung 5. Oo na po yung coil ng magnetic contactor natin. Ito po. Direct pero ito po yung gagawin ko dadaan po natin sa manual and automatic kasi po hindi po lahat ng oras gumagana yung automatic mayroon pong panahon na masisira siya kaya po pagdating na po ng oras niya na masisira na hindi na po natin napigilan kaya gawan po natin ng automatic ginawan ko po siya ng diagram po paliwanag ko po muna Iisabihin ko muna yung yung sensor niya po ay electrode na lang po ganito na lang po siya makita. Yan po. Electrode na lang po siya. Yan. Mayroon po siya yung mahaba. Po, makita. Yan po yung pinakamahaba. to po. Pinakamahaba niya ay yun ang ground. Ground po. Ito ground. Din yung low level. Yung sunod sa pinakamahaba. Ito po para po to sa stock low level then yung pinaka po yung aabuti ng tubig kahit ilang metro pa po yung gawin nyo pwedeng pwede po yan ito po yung magi-start sa kanya yung high level nya po ito po yung pinakamahaba ay common yan po common po siya yan common po yung pinakamahaba a3 a2 po sa terminal yung low A1 yung high. Yan po. Yung high po nasa number 4 terminal, nakakabit. Yung low po nasa number 3 terminal. Then yung common ay nasa number 1 terminal. Po, tandaan po lagi. May isa naman pong klase na ganito. Contact lang din po yung ginagamit. Yung contact sensor po na ginagamitan ng magnet. May magnet po to yung float. Yung float na to. Yung floater. Mayroon pong magnet din dadaanan niya po normally close po sa baba yung sa taas po normally open pag high niya po nag close doon mayroon pong common sa loob magta trigger na rin po ito hindi lang po resistance yung pwedeng magpagana sa kanya kahit po yung normally close yun po gagana pa rin po yung control unit na to ito po yung mayroong sensor na uh, mayroon po siyang contact sensor sa loob parehas po sa mga Float uh, plot switch po Uh, level switch ito po yung purpose nya i-hold po yung ground din magkaroon ng resistance, magkuklose na po yung sa low level ita trigger po pag nag-close yung high level magdudugtong na po yung resistance kuklose na po, kukoma na po dito yung sensor sa relay nya na mag na yung contact ng 5 and 8 yan po then magkakaroon na po ng supply yung coil ng magnetic contactor natin. Gagana na po yung motor natin, yung pump natin. Yan po, may motor na tayo ipapakita. Po, sundan nyo po. Baka mahaba na po yung paliwanag. Po, naggawa po ako ng diagram. Sundan nyo po. Papaliwanag ko po, po yung diagram. Yan. Baka po sakaling magustuhan nyo. Silaw yata yung ilaw yung ilaw. Lalagay ko na lang sa taas. Wait lang po. Sinsya na. Yan po. Gumamit pa ako ng MPCB. Motor Protection Circuit Breaker. Lagi ko po yung ginagamit sa mga experiment ko. Kasi maganda po siyang klase. Then, circuit breaker po na maliit para sa control circuit ko. Yan po, MPCB siya. Motor protection circuit breaker or MCCB yung gamitin nyo walang problema ito po yung MC yung magnetic contactor natin yan then overload thermal overload relay UBW terminal nya then motor po natin kumuha po tayo ng supply ginamitan ko po ng malit na circuit breaker 4 ampere line 2 po line 1 dito sa kaliwa yung line 2 po dinirikta ko na po sa A1 then na, to terminal ng ito po ng control unit natin. Po. Tanggalin ko po muna para masundan nyo. Po. Dinirikta ko po na po dito sa number 2 terminal. Dito po. Yung line 2. At saka A1 ng magnetic contactor. Abang na po natin. May jumper na rin po siya dito papunta sa A2. Po. Then, yung line 1 po yung line 1 dinaan ko muna sa thermal overload relay ah uh, sorry po circuit breaker then thermal overload relay normally close po yung secondary nya dinala ko po sa meron po akong selector switch ayan po ayan po yung yung pinaka supply nya galing thermal overload relay ginawa ko pong common sa selector switch ito po then Ginampiran ko po sa kabila kasi normally open po yung dalawang contact para po sa manual then automatic po yung manual po dinirekta ko na po sa A2 nya yung line 1 di ba gagana po siya pag minanual natin then yung automatic po to po yung automatic dinirekta ko po sa 7 terminal nya pinaka coil supply nya then ginampiran ko po yung 8 terminal para po sa normally open yang po yung 5. Then, yung 5 po yung magkukuman, mag-close, kukuman sa A2 niya. Susupply na, na siya. Pag naka-automatic, nag-close na po yung normally open niya. Ito po. Then, gagana na po yung A2 natin. Okay? Kompleto na po yung paliwanag. Ito po yung electrode niya. Yung nakalagay po sa terminal niya ay A1 yung high, A2 po yung low, then E3 yung common, yung ground dito po sa loob ng terminal. Ito po. Yan po may number po to. Yan. Malabo lang po kasi itim. Kasi siya na po. Ito rin po yung terminal niya. Pakita ko rin po. topu po yung min supply, may jumper po yung common natin na 8. Normally close po i 6, normally open i 5. 4 po yung high, 3 po yung low. Then 1 yung common po. Balik-balikan nyo po. Tandaan nyo po yung diagram ko po. I-screenshot nyo kung gusto nyo po. Yan. Gumagalaw lang yan po. Pwede nyo rin pong i-screenshot. Baka sakaling mayroon kayong na-encounter na ganitong klase. Po. Pag na-encounter nyo po to, ay panis na lang pong gawin. Kasi po may idea na. Okay, yung pilot lamp po, nilagay ko ng pilot lamp yan nilagyan ko na po ng pilot lamp kahit po nasa breaker na lang na maliit direct na po yan, din yung line 1 niya po, ginawa ko ng common sa indicator lamp para sa run, na tumatakbo na yung motor natin din kumuha lang ako ng line 2 na ginampir ko sa normally open nya ito po, sa normally open ng magnetic contactor ginampiran ko na po ng line 2 Then yung out niya po binalik ko sa indicator lamp. Ito po. Yan. Kompleto na po. Pag close niya, may indicator lamp na po tayo. Sige po, ipakita ko sa inyo kung paano po yung function niya. Nasundan na po siguro. Okay? Kung nasundan na po, ipapakita ko pala sa inyo. Wait lang po yung sensor. Ito pala po yung sensor. Ano po yung tawag ninyo dito? Pero na pagkaalam ko lang po ay contact sensor po. Para po sa magnet. Ngayon po, pag dumaan dito yung magnet, halimbawa normally close to, pag dumaan na po yung magnet, o-open po siya. Ngayon po, kung normally open siya, pag daan ng magnet, kuklo siya. Ganun po yung yung function ng ganito. Ganito po yung pinaliwanag ko kaninang sensor na ganito po. Dalawang sensor po siya. Normally open sa baba. Then normally, uh, normally close sa baba. Sorry po. Normally open sa taas. Ngayon po, pag may umangat na po, naka normally close siya. Normally open doon yung float niya po. May magnet yung kasama. Pag dumaan po yung float niya, close po sa taas. Gagana na po yung control unit. Then, pagbaba niya po normally plus dito bumaba po yung float nag open po siya mamamatay po yung control unit di ba po yun lang po yung gusto kong paliwanag ganito po yun yung sensor sa loob yan po kung ano po yung pagkakaalam ninyo basta po yung nakita ko contact sensor lang po yung nakalagay para po sa magnet Magnet lang, magnet lang po yung makakakuman sa kanya para mag-close at saka open. Sige po, may, karag, may dagdag na naman po yung nakuhang ideya, di ba? Baka po, yan din po yung nakalagay sa loob ng label switch, mga float switch, yung mga nauna. Pero ngayon po yung iba, magnet na rin po, then mayroon din pong limit switch sa loob. May limit switch na lang po sa loob. Hindi, hindi na rin po siya ganitong sensor. Mayroon na pong magnet yung dulo po pag nadaanan ng magnet ikuklose po yung kontak sa loob kasi meron po siyang metal na na detect yung magnet po aangat po siya ganon kung naka close open din kung naka open ko close po yun din po yung ibang mga float switch ngayon mga float sensor level sensor po okay paliwanag ko na po sa inyo lahat marami na po kayong nakuhang ideya yung selector switch gumana na yung control nya nakita nyo na po ipapakita ko po sa inyo kung paano siya mag start Ika po i-manual po muna natin To, naka off po i-manual po natin Ika po, gumana na po yung pump natin pasensya na po maingay yung motor pang testing lang po natin yan Ika po, gumana na po yung pump natin yan okay manual pa ko po yung ginamit. I-off po natin. Then po, yan, naka-automatic na po siya. Nilagay ko lang po sa buti ng mineral water. Okay? Panoorin nyo po. Delikado po. Yan po. Pero wag nyo pong gayahin na baka ilagay yung mineral water talaga, hindi po. Yung mga limasin po, yung uh, tabang or alat. Hindi po gagana yon sa distilled water. Kailangan po may resistance. Yung distilled, wala na pong resistance. Minsan, zero-zero po. Ayan po, yung low level niya, kunwari po, nag-high level. Pagdating po sa high level, siya po magta-trigger. Ayan po, gumana na po yung automatic. Naging pula na po siya, kaya green nag-close na po yung magnetic contactor yun po naka na po siya yung selector gumana na po yung pump nyo ngayon wala na po hindi na natin ginagalawa naka na umangat na po bumaba na po yung tubig lumampas na po sa low level patay na po yung pump natin patay na yung control di ba po patay na silang lahat pag high level na naman po palagay natin umangat na naman sumagi na naman yung high level sensor gagana naman yung pump mo yan po mag request na po kayo nito kung ayaw nyo na pong laging yan okay na po kuhang kuha nyo na yan baba na po natin yung tubig baka pumabuhusan yung control natin okay kung nagustuhan nyo po yung video ko, paki-subscribe naman po, paki-like naman dyan Then yung yung bell notification bell po natin Huwag kakalimutan. Baka may nadagdag na naman po kayong ideyang nakuha kay Bianong. Gi okay, po. Sa susunod ulit, marami pa pong mga experiment na ipapakita ko, yung available lang po. Sige okay, po. Hindi na po tayo mahirapan utos-utosan ni ni, ni Chef, ni Boss babain muna doon i mo muna doon yung builds pump gawa nyo na po ng ganito request na kamo ng ganito <laughs> joke lang pwede naman po yung level sensor lang pwede naman pong ganon kung gusto nyo po gawan din natin pero alam nyo na rin po siguro yon switch on lang po yun parang magsiswitch lang siya automatic na rin then lagyan na rin ng Selector switch. o so, hindi nga baka gawan ko na lang po ng video sige po salamat po sa panonood sana nagustuhan nyo yung video ko at nakunan nyo ng kunting ideya maraming maraming salamat po God bless, ingat po lagi sa panahon ngayon